Alabara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Ano ba yan? Biyernes na Biyernes, Boss Yawi. Walay anyane. Punto por punto kay Atong Remo.
Akinay. Ne, pati abay, headset. Niniman, abalang so sounds. Tapos, kapindot mo, only in the morning. Punto por punto kay atong Remo. Buenos dias! Good morning! Biyernes na biyernes, ano? Huling araw ng itong linggo na to. Pero sabi ni Boss Joey, good morning, Boss Joey. At parang singa walay anyanin pilaan si katayo. Abalang naman. Agi! Punto por punto kay atong Remo. Antoy nagagawa. At anyway, syempre, biyernes nga naman. At lahat ng mga mag-aaral sa ngayon, masayang masaya. June 26, 2026. Araw ng biyernes pero parang maraming himala na nangyayari. Punto por punto kay atong Remo. At tutudlukan ho natin ang lahat ng mga balita sa nakaraang isang linggo na lumipas. Punto por punto Parang atong Remo. larawang kupas. At makakasama nyo pa rin sa technical side ang ating mga kaibigan na talagang masigasig kahit na meron hong mga kunting gusot, may kunting problema, at samahan nyo kami. Kasama ho natin dyan si Engineer Nixon Dakal. At syempre naman, pag wala si Nixon, andyan naman na palaging nakaalalay ang kanyang super piloto, gwapong-gwapo, Jail Franz Kayabyab. Punto por punto kay atong Remo. Punto por punto kay atong Remo. Boss Joey, yan. Mati ka muna. Biyernes naman eh. Hi! Do you miss me? Biyernes eh. Yan po yung station manager ho natin. Joey De La Cruz. Kay atong Remo. Wow naman! Biyernes na biyernes! Ang dami hong nakatutok sa atin ngayon. Punto por punto kay atong Remo. At unahin muna natin na batin. At sabi niya dito, nakikinig ako ngayon sa iyo, kompadre. Punto por punto kay atong Ang ating kabagis kompadre dyan sa barangay Minian West, si
Compadre Jan Marcos Tamayo. Punto por punto kay atong Remo. At syempre dyan naman sa parte ng Barangay Minion East, andyan naman yung talagang sweet na sweet lover na dalawang mag-asawa dyan. Si Pare Felix at saka si Baknang Elizabeth Jose. Punto por punto kay atong Remo. At sa bayan naman ng San Manuel, andyan naman nakatutok sa atin ang lahat ng mga kawani dahil biyernes na madumanti pa pala yun, kumpormi manti pa pala yun pagpasyaranan. Pinapangunahan naman dyan ng ating pinakamabait at saka best friend of all best friend, B. Corpus. Punto por punto kay atong Remo. At saka siyempre, hindi naman natin, pag binanggit ho natin dyan sa San Manuel, hindi ho natin makakaligtaan ang super pilot ng San Manuel, Joel Almuhela. Punto por punto kay atong Remo. At sa dami, nakalimutan ko nasan ba yung listahan natin. Hanapin muna natin to ha. At siyempre, ito, may nag-text. Hindi ko na mabasa ata to ha. Punto por punto kay atong Remo. Yan naman sa Barangay Katablan. Good morning sa ating kumpadre, kumare, Bobster Bugambilya. Punto por punto kay atong Remo. Kay paring Bob at saka kay Manang Esther. So lahat ng gustong bumili ho ng bugambilya dyan, meron hong ibinebenta si Manang Esther. Habang namimili kayo ng inyong bibilhin na mga magagandang bulaklak na bugambilya, pwede kayong kumain dyan sa Bob's Canteen. At syempre naman, binabati ko rin good morning sa mga nandyan sa Noy Pits. Punto por punto kay atong Remo. Thank you very much kay Boss Eric at ang kanyang mga kasama dyan sa gilid lang ho ng ating himpilan. At saka syempre, maraming salamat din sa pag-entertain sa amin kahapon, the whole staff ng DWJE na kasama rin yung mga panauhin natin kahapon, si retired General Haris Pama. Former Mayor Bogalion Rick Ordoña. Andyan naman yung napakasarap magluto, Boss Joey. Yung chef natin dyan, si Jojo at saka si Boss Jeff. At abagan po ninyo dahil nakahanap na ho ako ng magiging partner natin dito na kamukha ni Chacha doon sa Ted Pylon. Sana pag yung makapag-desisyon na siya by Monday, makikilala ho nyo siya. Punto por punto kay atong Remo.
Ang sabi ni Joel Almohela ng San Manuel, pakibati rin si ex-kagawad Papa Kading Almohela ng Barangay Nagsaag. At sa lahat ho ng mga nakatutok dyan sa Barangay Santo Domingo, San Manuel. At syempre, hindi ho natin makakalimutan yung grupo ng Mars Zumba. Sana sa lalong madaling panahon, pumayat na ho kayo. Si Pari Ernesto Supot Manuel, si Binong J.R. Cabico. Sa dami ho ng babatiin natin, mauubusan na ho tayo ng oras. At dyan na naman sa bayan ng Villasis, former API Partilis Mike Morden. Amay pagani-ganin, amalayan kun umbabatik, ya Kapitan at Barangay Minyan West. Punto por punto kay atong Remo. Oh, pa-shout out. Asingger lay masingkawang, amalayan. Marlon Senense and family. Punto kay atong Remo. At lumampas na ho tayo ng 21 minuto. 21 minuto Pagbati lang ho natin sa lahat ho ng nakikinig at nanonood sa atin. Maraming salamat sa inyo. Punto kay atong Remo. Mayor Rami Paraino ng Ordanes City, nakatutok din. Punto kay atong Remo. Mayor Cesar Gambao ng Bayangbang, nakatutok din. Maraming salamat. Inubos nyo na yung kalahating oras ko sa pagbati lang. Pero ito ang para sa inyo. Maraming salamat po. Sa dami ho ng ating mga tinalakay mula Lunes hanggang ngayon,
hindi pa rin mapuknat-puknat at hindi pa rin maputol-putol na ang pinag-uusapan ho natin ay ang kalagayan ng mga mag-aaral sa bawat paaralan sa buong bansa. Ay nako, sino naman ang hindi makarorod sa ganitong kasasaad? Pati mga bata na walang kamalay-malay, walang kamuwang-muwang, batang-bata pa lang, nasasangkot na at nasasama na sa masamang pag-uugali. Ito ba ay kakulangan ng magulang o kapabayaan ng magulang o kapabayaan din ng lipunan? Nag-text din ang pagani-gani mat noon sa may eleksyon duararaya laban aya si Kagawad Michelle Javier tan si Abalayan Marlon Sirense. No gabayo idalat-dat araratay programa yo plataforma yo no antok amantan ya gabayon gawon ya programa yo para barangay kumon tuto pa rin nyo yan. Malayo pa ilang buwan pa ba? September September to October, November 2 ang eleksyon. Flashback muna tayo, playback tayo sa mga nangyari noong nakaraang linggo tungkol doon sa shooting at stabbing incident dyan sa Tacloban at saka General Trias, Cavite. Punto por punto kay Atong Remo. Okay naman tayo, engineer? Wala daw. So, ibig sabihin, hindi niya na-upload ni Engineer Nixon at saka ni Kyle Franz Kayabiyab. Punto por punto kay Atong Remo. Pero alam ko naman na hindi nyo rin nakaligtaan ang mga nangyari at saka naganap doon sa shooting at saka yung stabbing incident na naganap ho dyan sa Tacloban at saka sa General Trias. At saka hindi lang ho yan. It is a awakening sa lahat ng nasa pamahalaan na kung hindi pa nangyari ito, hindi pa ho mabubuksan ang inyong isipan at mga mata. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil nakatuon lang ho tayo sa problema sa flood control, problema sa impeachment proceedings, ang dami. Pati problema sa agrikultura, problema sa magsasaka, problema sa mangingisda, hindi na ho natin nakikita ang mga yan. Ay, grabe lang, grabe. Grabe lang, maong. Iso nga ibagbagada.
sino nga iti hindi naman makarunod sa ganitong kasasaad at sitwasyon sa buhay? Ang sabi ng abalayan kong si Marlon Sinense, salamat sa shout out abalayan. Mabuhay ka pati ikaw mabuhay ka rin abalayan. Hanggang gusto mo! Punto por punto kay Atong Remo. Karahasan dapat pigilan. Muling nagbabala ang publiko matapos ang magkahiwalay na insidente ng pamamaril sa Tacloban City at pananaksak sa General Trias. Ang mga ganitong pangyayari ay hindi lamang nagdudulot ng takot sa mga mamamayan, kundi nagpapakita rin ng patuloy na hamon sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa ating komunidad. Nakababahala na tila dumarami ang mga insidente ng kaharasan na nauuwi sa pagkamatay o pagkakasugat ng mga inosenteng tao. Anuman ang ugat ng krimen, personal na alitan, init ng ulo o iba pang motibo, hindi kailanman katanggap-tanggap ang paggamit ng dahas bilang solusyon. Mahalagang magsagawa ng masusing investigasyon ang mga awtoridad upang mapanagot ang mga may sala at mabigyan ng hustisya ang mga biktima. Dapat ding paigtingin ang police visibility, intelligence operation at mga programang nakatuon sa crime prevention upang maiwasan ang pag-ulit ng mga ganitong trahedya. Punto por punto kay Atong Remo. Ngunit hindi lamang pamahalaan ang may pananagutan. Bilang mamamayan, nararapat din tayong maging mapagmatsyag, makipagtulungan sa mga awtoridad at itaguyod ang mapayapang pagresolba sa anumang hindi pagkakaunawaan. Tandaan na ang paggalang sa buhay at batas ay pundasyon ng isang ligtas na lipunan. Punto por punto kay Atong Remo. Ang mga insidente sa Tacloban at General Trias, at gusto lang ho natin na tuldukan yung mga balita na yan, ay nagsisilbing paalala na ang kapayapaan ay hindi dapat ipagwalang bahala.
Ang bawat buhay ay mahalaga. At ang bawat krimeng nagaganap ay hamon sa ating lahat upang sama-samang kumilos laban sa kaharasan. Ang tunay na sukatan ng isang maunlad na lipunan ay hindi lamang ang pag-unlad ng ekonomiya, kundi ang katiyakang ligtas ang bawat mamamayan sa kanilang tahanan at komunidad. So, lesson learned ha? Lesson learned ho sa atin lahat yan. Ay, apo niya, klaseng biyag birthday to yun. Shout out mo ka no, nagiti ka kailyak dita. Banbantay, Kentortoro, dita Baguio City, Philex Mine, Itugon Benguet. Iyan ho kalayo ang inaabot ng ating programa. Punto por punto kay Atong Remo. Kung hindi ho sila nanonood sa YouTube, naka-tune in sila sa kanilang radyo. Punto por punto kay Atong Remo. At pag-uusapan natin sa ating pagbabalik yung usapin patungkol dyan sa Land Transportation Office, pakaraan ng ilang patalastas. Ang putar-putarko kay Atong Remo. Nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang putar-putangiran sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. San ang putar-putangiran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palito na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos.
Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tigman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay, lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamdan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Paboritong lang kabataan at matatanda, paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyu, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Shout out din kay former 6th District
Board Member Salvador Dong Perez. At ganun din kay incumbent Mayor Kenneth Perez. Vice Mayor Jericho Perez. Councilor Honeyboy Perez. Ang kaibigan kong retired Colonel Jones Roderos. Barangay Captain John Lord. At ang kanyang kabiyak na si Kapitana Marsan. Kay Atong Remo. Pinapaalalang huwa ng himpilan ng radyo paborito, ang Radyo Pangasinan, DWJE, ang gaganapin na Operation Bukol bukas alas 7 hanggang 1:00 ng tanghali. Open to the public. Kaso nga lang, parang may limit lang ata, Boss Joey. At Boss Nixon, yung Operation Bukol ba bukas, open ba natin o may one? So, unahan lang siguro. Baka, limited lang yung oras Hanggang alas 7, hanggang 1:00 ng tanghali. Ang Operation Bukol bukas ay courtesy ng International Surgeon of the Philippines Pangasinan Chapter. Na pinapangunahan naman ni Dr. Nelson Quezon. At good morning din sa lahat ng mga nandyan na nakikinig sa DWC Joyce Electronics. Kay Atong Remo. Kay former barangay captain ng Barangay 1, Danilo Caras. Punto kay Atong Remo. At syempre, pag andyan si Kapitan Danny Caras, andyan din si Jong Rigidor. Punto kay Atong Remo. So sa lahat ng mga nakikinig, ang DWC, dyan ninyo mahahanap at dyan kayo makakabili ng anong klaseng mga electronics gadget na kinakailangan ninyo. Good morning, Kapitan Danny. Mamaya dadaan ako dyan, Punto
So wag nyo nga kalimutan, bukas ha, magmula alas 7 hanggang alauna, yung programa ho, libre ho ito ha, yung Operation Bukol. At nakahanda na ho ang himpilan namin sa pagtanggap ng mga darating na pasyente na ating ooperahan. Speaking of operation, gusto rin nating batiin ang mayor ng Orbis Tondo, Muding Opiranya. Punto por punto, kay Atong Remo. At gusto lang natin tuldukan na naman ang naging mainit na usapin hindi lang sa Land Transportation Office, hindi lang sa Facebook, pati na rin dyan sa tanggapan ng Ombudsman at saka ang Department of Justice. Ang patungkol dyan sa mainit na pinag-uusapan hinggil sa sistema ng LTO. At nagsalita na rin ang may-ari ng Stratcom na walang iba kung hindi ang former mayor ng Bayangbang, Cesar Kiambao. Pakinggan ho Good natin. morning sa ating mga tagapakinig. Actually, hindi ako maharap sa media, pero dahil dito, kailangan masagot natin. Alam nyo, in fairness to the Ombudsman, well, good morning sa ating mga tagapakinig. Actually, hindi ako maharap sa media, pero dahil dito, kailangan masagot natin. Alam nyo, in fairness to the Ombudsman, alam nyo kung misinform lang siya. Hindi naman tayo tatanggap yung 20 years sa LTO wala tayong kontrata. So, our contract is legal, valid, and binding. Dahil sa mga tamang proseso ng presidente na yan, valid yung lahat yan. So, ngayon, valid pa rin. Kasi ang kontrata natin is valid for 50 years. Kaya lang, every 10 years, nire-reduce. So, 10 years, renewable, maximum 50 years. Yan po ang kontrata ng Stratcom. So, misinformed siguro yung actually, nangyari, yung first 10 years niya, nag-expire ng 2013, panahon ni Pinoy, no? Pero na-renew yan on year-to-year basis lang. Pagdating ni Tugabi, na-renew na 1 year, subject na ipapabid nila kung pwedeng pumalit. Yun na, nanalo yung German company, and then kaya lang, after 4 years, hindi naman na-deliver yung kontrata 100%. Kaya nandiyan pa rin ang Stratcom. Kasi usapan namin noon is that hanggat walang nakakapagpalit sa sistema ng Stratcom, gagamitin pa rin nila yung Stratcom. Well, ang renewal yan is case to case. Panahon ni Pinoy, case to case. Panahon ni Duterte, nirenew nila 1 year, 2016. Nirenew up to 2017. Pero, nung pinabiling nila, nanalo Denmark, hindi naman nakalibiling Denmark. So, nandiyan pa tayo. Kasi usapan. Hindi ako pwedeng umalis hanggat hindi napiperfect yung kapalit. Eh, wala lang kapalit. So, nandiyan pa tayo. Well, may mga ginagamit ng German na transport group na nagbigay ng information sa Ombudsman. Actually, nag-file sila. Pero hindi pa naman na-desisyon ng Ombudsman. Ako, 20 years na tayo sa gobyerno, very, very transparent ako. Hindi tayo tatagal kung may kalokohan tayo yan.
wala akong nalalabag na proseso. Very, very transparent. Kasi ayaw ko na, at the end of the day, makakasunod tayo ng code, draft. So, 20 years lang sa gobyerno, wala pa kaso. Kaya lang, meron yung sistema, tumatakbo dyan. Yung sistema ng LTO, saka yung LTMS, hindi malamang. Kasi ayaw umalis eh, nag-expire na yung kontrata niya ng May 13. Kaya expire lang, kaya ginugulo nila. Punto por punto kay Atong Remo. So malinaw ho ang pagkakasabi ho ni former Bayangbang Mayor Cesar T. Kiambao na may-ari ng Stratcom Company na wala ho siyang nilalabag sa batas. Sa proyekto dyan sa tanggapan ng Land Transportation Office. At sinabi naman niya, maliwanag sa inyong pagdinig, na willing naman siyang ibigay ang kanyang system dyan sa LTO kung maidi-deliver ng maayos ang sinumang kumpanya na gustong pumalit dyan sa Stratcom Corporation. Diyan ho ninyo makikita ang ugali ni former Mayor Cesar Kiambao. Hindi ho siya ganid, hindi ho siya greedy. Hindi tulad ng iba dyan na ang iniisip ay pansarili lamang. Kaya nga ho, hindi na ho nakatiis itong si former Bayangbang Mayor Cesar Kiambao. Kaya ho nagsalita na. So lahat ho ng mga nagtrotol, mga nagbabas, mga fake news at kung ano-ano pang lumalabas na balita dyan sa Facebook page, wag ho na kayong maniwala. Dahil siyempre, alam nyo, malapit na naman ang politika. Malayo pa lang, nagkakasiraan na. Patapusin nyo muna ang eleksyon ng barangay. At pagkatapos ng barangay eleksyon, yan na, umpisa na! Punto por punto kay Atong Remo. Magbatuhan na kayo ng putik, maglabasan na kayo ng mga baho. Punto por punto kay Atong Remo. At pupuntuhan natin yan, bawat isa, bawat linya. Kung anuman ang dapat nating pupuntuhan sa lahat ng mga isyu. Punto por punto kay Atong Remo. Tatlong minuto na lang ang nalalabi sa ating programa. At naway itong pagtapos ng linggong ito ay nasa mabuti ho kayong kalagayan. Kahit nagbabadya ho ng ang ating panahon ay hindi ho natin alam
dahil nakikita nyo naman at nararamdaman nyo naman ang pabago-bagong kondisyon ng ating klima. Hindi na ho natin natalakay yung usapin patungkol ho dyan sa agrikultura na dapat ito ho ang isa sa mga dapat nating pagtuunan ng pansin. Pero wag ho kayo mag-alala. Dahil marami pa naman tayong araw na pwede ho nating pag-uusapan kung ano nga na ba ang naging problema sa agrikultura at ang problema ng magsasaka at ang ating mga bayaning mangingisda. Awan makanan! Antabayanan po ninyo yan. Pag-uusapan ho natin yan. Hindi ko kayo bibitinin. Ibibigay ko sa inyo ang konkretong kabuuan ng kwento kung bakit hanggang ngayon ang ating magsasaka at mangingisda ay naghihirap pa rin. Punto por punto kay Atong Remo. Sa Lunes ho natin pag-uusapan ang mga lahat na yan. At wala na ho tayong oras. At maraming salamat ho sa nakatutok sa ating programa, sa YouTube, sa kanilang mga radyo, sa Facebook. Maraming salamat ho sa inyong pag-antabay. At kami po dito sa pamilya Radyo Pangasinan, radyo paborito sa DWJE, ay nagpapaalam panandali hanggang sa Lunes at nakakasama po ninyo ang ating mga nasa technical side, Nixon Dakal at Jal Franz Kayabyab. At siyempre naman, nakasama nyo sa Himpapawid sa buong isang linggo. Punto por punto kay Atong Remo. Atong Remo! Happy weekend, everybody! Punto por punto kay Atong Remo. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation.